Guys, unang sip pa lang, talagang lasang-lasa na yung brewed tea niya. Magandang buhay mga kalakwatsa! Alam kong na-miss nyo ako at sobrang na-miss ko rin kayo. Welcome back dito sa Louie TV! Nandito tayo ngayon sa aking bayang sinilangang San Quintin, Pangasinan. Naniniwala ba kayo mga kalakwatsa sa love at first sight? Dahil itong vlog natin ngayon, ito ay first of the first. Dahil titignan natin mga kalakwatsa at pupuntahan natin ang kauna-unahang milk tea shop dito sa San Quintin, Pangasinan. At sila rin ang kauna-unahang nag-o-offer ng authentic Taiwan milk tea mga kalakwatsa. At ano pang hinihintay natin? Tara at subukan na ang kanilang milk tea. Hello mga kalakwatsa! So bago natin umpisahan ang taste test mga kalakwatsa, syempre ang kinaugalian nating interview mga kalakwatsa. This time may twist naman tayo. Imbis na owner ang ating interview mga kalakwatsa, mag-i-interview tayo ng kanilang or isa sa kanilang employee mga kalakwatsa. Kasama ko ngayon si David na isang employee dito sa Overflow Milk Tea House. David, kamusta ka? Mabuti naman po. David, ano ba yung pinaka-paborito mong part sa pag-work dito sa Overflow Milk Tea House? Pinaka-gusto ko po, tas favorite ko po dito sa pagtatabaho dito sa Milk Tea House. Siyempre, yung pagtitimpla talaga ng milk tea. Kasi sa pagtitimpla ng milk tea, parang doon mo na ibibigay yung passion mo talaga. Wow, grabe! Very passionate talaga si David sa kanyang work. So David, tatanungin lang kita, ano ba ang nabago ng Overflow Milk Tea House sa iyong buhay? Yung mga nabago po sa buhay ko dito sa Overflow, syempre marami po yung nabago dito sa buhay ko. Unang-una po sa lahat, nakapag-aral po ako ng kolehiyo dahil sa Overflow po. Pangalawa po, nagkaroon ako ng laptop dahil din sa Overflow. Tsaka pangatlo po, yung Overflow po parang pinayagan po nila ako na mag-online class dito habang nagtatrabaho. Yun lang po. Wow, grabe. Very inspiring mga kalakwatsa yung kwento ng buhay ni David dito sa Overflow Milk Tea House. David, ilang taon ka na ba dito nag-work sa Overflow? Bali, magto 2 years na po ako dito. 2 years and a half siguro po. Grabe, sobrang tagal na rin. So kita naman natin mga kalakwatsa yung tiis, yung tiyaga ni David sa pag-work dito sa Overflow Milk Tea House. Napakalaki ng naitulong ng Overflow Milk Tea House kay David. David, maraming salamat sa pag-unlock at sa interview. First time to mga kalakwatsa. So first of the first again na nagkaroon tayo ng interview with employee. So thank you so much David sa pag-unlock dito sa Louie TV. Okay, so mga kalakwatsa, grabe excited na ako. Malapit nang iserve ang ating in-order at tignan nyo naman. Pagpunta ko pa lang dito, overflowing na rin ang kagandahan naming dalawa ni David, 'di ba mga kalakwatsa? So mga kalakwatsa, sa mga single diyan, baka naman David, ikaw single ka rin ba? Yes po. O 'di ba? Yes na yes, ang lakas. Yes po mga kalakwatsa. So alam nyo na. So yun mga kalakwatsa, hintayin na natin ang serving ng food dito sa ating Overflowing Milk Tea Banding.
Alright mga kalakwatsa, dumating na rin ang ating in-order dito sa Overflow Milk Tea House. So mga kalakwatsa, for this time, ang in-order natin ay yung kanilang best seller. So, meron po tayong burger, homemade burger po ito mga kalakwatsa. Meron din tayong in-order na shawarma. At syempre, kaya nga Overflow Milk Tea House, hindi mawawala ang kanilang authentic Thai milk tea mga kalakwatsa. Again, ito po yung kauna-unahang authentic Thai milk tea mga kalakwatsa dito sa bayan ng San Quintin. Let's go! Tikman na natin sila. It's time for taste test! Alright mga kalakwatsa, umpisan po natin tikman ng kanilang homemade burger mga kalakwatsa. Meron po silang fork at knife po dito, pero mga kalakwatsa, hindi pa ako marunong gumamit nito. So, gagamitin po natin ang mahiwagang kamay. Yaman lang din na magaling tayo sa kamayan. Charot na mga kalakwatsa. So, let's go. Umpisan natin dito sa homemade burger. So, mga kalakwatsa, sa mga burger kasi, ako, ang kinukonsider ko, kung napanood po ninyo mga kalakwatsa, yung vlog number 3 natin, isa sa mga kinukonsider natin, aside from presentation mga kalakwatsa, ay yung ingredients po niya at saka yung patty po niya. So, titikman po natin ang kanilang homemade burger mga kalakwatsa. Okay, let's go! Grabe. Mga kalakwatsa, yung sauce po niya, sobrang sarap. Actually, hindi siya normal dressing talaga. Yung dressing niya pa yung may pagka-cheesy siya. Yung onions, matitikman mo siya. Ang maganda po nun mga kalakwatsa, ang pinukonsider din natin sa mga ganitong burger na, lalo na mga vegetable ang kanilang ingredients, ay yung freshness ng kanilang vegetables. Ano mga kalakwatsa, galing nga sa pangalan nila, Overflow Milk Tea House, napaka-overflow din talaga yung kanilang ingredients ng kanilang burger mga kalakwatsa. So, tikman na natin. Okay mga kalakwatsa, ako kasi, tumitingin din ako ng burger mga kalakwatsa, talagang kinukonsider ko rin yung patty. So, i-check natin ang kanilang patty dito sa Overflow Milk Tea House mga kalakwatsa. Para ma-check ko yan, hihiwalay ko siyang kakainin mga kalakwatsa. I-check natin, i-review natin ang kanilang homemade burger patty. Alright mga kalakwatsa, titikman na natin ang kanilang homemade burger patty. Guys, grabe. So, sa patty nila, mga kalakwatsa, matitikman mo talaga yung nutrients ng sangkap nila. So, hindi talaga siya yung normal na patty talaga na natitikman sa ibang shops or sa labas. Yung juiciness ng patty nila nandun, mga kalakwatsa, sobrang sarap. At, grabe, yung nutrients talaga, yun yung pwede kong ibida sa patty nila. Grabe yung nutrients ng kanilang patty. Yung juiciness niya nandun na rin mga kalakwatsa. So, sobrang worth it na to dahil bukod sa overflowing na yung ingredients niya, yung laman ng sangkap ng homemade burger nila, napakasarap pa talaga ng patty. Okay mga kalakwatsa, to think na ang kanilang patty ay fried, grabe, parang grilled na rin talaga. Kasi mga kalakwatsa, iba kasi ang patty kapag grilled or fried ito. Dahil kung fried kasi mga kalakwatsa, minsan talaga yung mga patty talagang nagiging dry siya, okay? Lumiliit siya. So, yun yung comparison between yung grilled patty at saka yung fried patty. Pero dito sa patty nila, dito sa homemade burger nila, grabe, parang hindi talaga siya fried patty. Lasang-lasa talaga yung nutrients niya. So, parang grilled patty na rin siya. So, highly recommended ko itong homemade burger nila. So, talagang best seller nga kasi talagang masarap yung kanilang homemade burger dito sa Overflow Milk Tea House. So, let's go mga kalakwatsa. Tikman naman natin ngayon. Next ay ang shawarma. So, tapos na tayo sa kanilang napakasarap, napaka-juicy na homemade burger. Next up, ang kanilang shawarma. Ang shawarma po na in-order natin mga kalakwatsa ay
beef shawarma. Okay, so ayan siya. So, let's go. Tikman na natin. Okay, mga kalakwatsa, pagdating po dito sa kanilang shawarma, mga kalakwatsa, yung pita nila, hindi siya yung normal pita lang talaga na kasi kumakain na rin ako ng ibang shawarma. So, yung iba kasing dito naman sa shawarma, mga kalakwatsa, ang i-consider naman natin, bukod sa laman niya, okay, i-consider din natin yung lasa ng pita nila. Okay? So, sa pita nila, mga kalakwatsa, legit talaga. Okay, pang shawarma talaga siya. Unlike sa mga ibang natitigman natin na normal shawarma, talagang walang lasa yung pita nila. So yun, isa sa mga kuni-consider ko pag kumakain ng shawarma ay yung pita nila. Pagdating naman sa laman, mga kalakwatsa, super overloaded pa rin. Ayan, kita-kita nyo mga kalakwatsa. Meron pa rin talagang beef. Hindi tinipid yung beef, mga kalakwatsa. So yan, meron po siyang lettuce, tomatoes, syempre. So let's go. Medyo nauuhaw na tayo. So, ine-next natin ang kanilang authentic Thai milk tea, mga kalakwatsa. So, inuulit ko lang, mga kalakwatsa, bukod sa pinakaunang milk tea shop dito sa San Quintin, ng Overflow Milk Tea House, nga pala, mga kalakwatsa, i-follow at i-like na ang kanilang page, ang Overflow Milk Tea House. Okay? So, mga kalakwatsa, bukod po sa kauna-unahang milk tea shop dito sa San Quintin, Pangasinan, sila din po ang kauna-unahang nag-o-offer ng authentic Thai milk tea, mga kalakwatsa. Isa sa kinu-consider natin kapag milk tea, mga kalakwatsa, is yung brewed tea talaga niya, okay? So, titikman natin, taste test natin ang kanilang authentic Thai milk tea. So, let's go, kalakwatsa. Okay, mga kalakwatsa, tikman na natin ang kanilang authentic Thai milk tea. Okay, guys, unang sip pa lang, talagang lasang-lasa na yung brewed tea niya. Okay? Iba yung lasa ng kanilang milk tea, mga kalakwatsa. As far as sa'yo, mga kalakwatsa, ang kanilang milk tea ay hindi lang talaga powdered milk tea siya, okay? So, hindi sila gumagamit ng powdered milk tea, kundi brewed tea talaga siya. So, talagang authentic talaga, mga kalakwatsa. Hindi nyo na kailangan lumipad pa sa Taiwan kasi nandito na sa Overflow Milk Tea House San Quintin ang authentic Thai milk tea, mga kalakwatsa. Grabe, superb ang kanilang milk tea, mga kalakwatsa. Grabe, thumbs up sa inyo, Overflow Milk Tea House. Bumisita na, mag-order na, mga kalakwatsa. Grabe, ang masasabi ko dito, napakaganda ng ambience nila. Sa mga mahilig mag-IG dyan, Instagrammable talaga dito. Word for the day yan. So, bumisita na kayo, mag-order na kayo, mga kalakwatsa. Kapamilya nyo, kaibigan nyo, kalakwatsa nyo, kamarites ninyo, go na kayo dito sa Overflow Milk Tea House, mga kalakwatsa. Grabe, sobrang nag-enjoy ako sa kanilang milk tea at food, mga kalakwatsa. So, sobrang sarap ng kanilang milk tea. Talagang authentic Taiwan milk tea ang kanilang sinerve. So, grabe, sobrang nabusog na naman ako. Sobrang nag-enjoy ako sa overflowing food na dito sa Overflow Milk Tea House. Natikman natin, mga kalakwatsa, ang Taiwan authentic milk tea na nag-iisang or pinakaunang nag-offer ng Taiwan milk tea dito sa San Quintin, mga kalakwatsa. At natikman din natin ang kanilang homemade burger na sobrang overloaded sa kanyang ingredients, mga kalakwatsa. So, talagang highly recommended ang kanilang food dito sa Overflow Milk Tea House. At mga kalakwatsa, kung mapapansin ninyo, dalawang naggagandahang dilag ang nasa screen ngayon. Charot lang, mga kalakwatsa. So, mga kalakwatsa, kasama ko ngayon ang face of Overflow, si Gladys, mga kalakwatsa. At fun fact lang, mga kalakwatsa, isa siya sa Binibining San Quintin Cultural Heritage. So, sumali po siya sa Binibining San Quintin. At syempre, pag naririnig natin ng Binibining, parang mga Miss Universe yan, mga pageant. Syempre, bago ko pagsalitain ng ating face of Overflow, ang nag-iisang katanungan, madaming boys dyan, alam ko, na gusto ring tanongin ito. So, Miss Gladys, tatanungin kita bago kita interviewin. Are you single? Yes or no? Yes. Oh my God, mga kalakwatsa. So, narinig natin ang yes ni Miss Gladys. Alam niyo na, mga kalakwatsa, mga boys,
PM is the key. Charot lang. Okay mga kalakwatsa, so nandito ngayon si Miss Gladys, Face of Overflow at isa sa mga naging binibining San Quintin Cultural Heritage at magbibigay po siya ng mensahe sa atin. So hi everyone, if you're looking for a milk tea place that you can hang around in for a while, Overflow Milk Teas, cozy couches, seats, Instagrammable place, could be just what you need for an extra comfy stay. We offer the best milk tea in town, not just milk tea, but also coffee surrounded with overflowing good people. So what are you waiting for? Come visit us at San Quintin, Pangasinan. Thank you. So yun na nga mga kalakwatsa, grabe napakalambing naman ng boses mo Miss Gladys. Sa mga kalakwatsa, hindi po dito nagtatapos ang overflowing milk tea banding natin dito sa Overflow Milk Tea House and Coffee. Dahil ito po ay part 1 lamang, abangan po natin ang part 2. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe mga kalakwatsa, mag-subscribe na dahil ang hindi mag-subscribe, hindi magkakajowa. Sarap lang mga kalakwatsa, so kita-kits ulit tayo sa Overflowing Milk Tea banding natin part 2. Special thanks to Dunamis Anli Prints located in Zone 1 San Quintin, Pangasinan para sa aming napakagandang Louis TV t-shirt.